Harina lang po ito na may itlog at kunting asin. Pwede na po ito, ilalagay po natin dito ang saging. Itsura niya, tsaka natin siya ilalagay dito sa harina. Ayan. Tsaka natin siya piprituhin. Pipress lang po natin para dumikit. Ayan. Prito na po natin. Antayin natin siya maluto. Ayan. Luto na agad siya. Napakadali po maluto ng saging. Ayan. Sinapot po ang tawag nito sa amin sa Bicol.